Maging mo na, igit. Gawin, tiba mo. Igit ka din. Ow! Big! Ano ko nagulot eh. Naulot. Atakin na ko nila yung sulat ko. Ano, sakit ako sa ulo eh. Salamat po sa palakpak niyo, hindi namin narinig. Apa? Apa? Ano pa para mo mga Happy festival! Ang hindi papalakpak, magsulungan na bahay! Takot lang yan. Takot masunog bahay ko, kubo lang eh. Ginagawa pala yung bahay mo, tanga. Kaya bakit? Bago ang lahat, isa pong magandang gabi muli sa inyo lahat at wala pong sawang pag-ibig sa amin dito. Ang kakapal ng mga mukha namin. Toto! Nandito ulit kami. Toto! Pero nagpapasalamat mo sa amin, Direktor. Sa lahat po ng Direktor. Kami ang first. Kami ang unang tinatawagan. Sira ulo ka mag-umingay! Ganyan, sira ulo ka. Uminom ang gamot. Yung gamot mo, inin mo. Okay, mga awit ka sana. Ha? Doon na. Ayop na. Bago yung sa'yo. Napakapangit. Bago yung mukhang takalangan. Tanga Ikaw lang, mati ka na! Chinese ba? Mga Chinese ba? Kapag gila. Batiin mo si Kapitan. Nandiyan si Kapitan tsaka si Ma'am D. Ako na! Oh, mati ka na. Yung sinasabi si Dad. Ako na! Ha? Oo, andyan si Kapitan tsaka si Ma'am D. Kapitan, batiin mo. O, direct! Si Ma'am D at tsaka si Si Ma'am Kap D. nandyan. Oo, andyan Saka si si Ma'am B. Si Ma'am D, Ay, saka si Ma'am si- D. Ma'am D. Si Ma'am D. Saka? Oo, si Ma'am D tsaka si Kapitan. Ayun. Si Ma'am D. Saka si Kapitan. Yan. Nasabi ni direct, Yes. ikaw na kaya rito. Direktor yan, Direktor. Dapat na ako eh. Mamaya magamukha mo. Director ba yan? Hindi. Yan ang magbabayad sa atin. Ayun ba yan? Hindi ko kuha. Ganda mo, ganda mo. Masya na siya. Mga kaibigan, palakpakan mo aming direktora. Sino ka mukha? Ha? Sino ka mukha? Si Marian Rivera. Ha? Pero siya si Marian Talavera. Talavera. Isang magandang gabi ho dito ho sa barangay Somil, Somil! Gabaldon, Gabaldon! Nueva Ecija, Rabisia! Philippines. Pilipinas to eh. Pakalong. Magandang gabi ho sa